Magandang araw sa ating mga manonood at welcome to another episode of Sini Pinoy. Ako ang inyong likod, Gigi Javier Alfonso at ngayong araw, makakasama natin ang isang international award winning director. Isa sa mga leading figures ng experimental at alternative films. Siya ay nagsimula noong 1980s. Kilala bilang unang Filipino director na nanalo ng prestigious Palme d'Or Award sa 2000 Cannes International Film Festival para sa kanyang short film, Anino. Mga kaibigan, ikinagagalak ko na makasama ngayong araw si Raymond Red. Hello, Raymond. Gandang araw. Uh, maraming salamat kasama ka namin. Ito, ano eh, Guru na talaga dito sa independent films. Pero bago tayo magkwentuhan, magbabalik tayo sa Sini Pinoy. Welcome back to Cine Pinoy. And today, our guest is one of the pioneers of experimental and alternative filmmaking in the Philippines, Raymond Red. So, ang una po nating katanungan kay Raymond Red ay, sino si Raymond Red? Bigyan mo ng <laughs> yung malalim na diskurso uh, dito kung sino ka. Uh, galing ako sa pamilyang sampu kaming magkakapatid. No? Ngayon, pagdating sa arts, ang talagang simula ko noon is nag-aaral ako sa Philippine High School for the Arts, no? majoring in visual arts. So, doon ko na discover yung, ano, yung talagang parang hilig sa pagkwento sa painting. No? Mm -hmm. Sumbaga, sa single frame, tinatry oh, ko magkwento. Correct. Kaya nung nag up na ako at nakita ko may UP Film Center, may mga film workshops, na isip ko baka pwedeng ano to eh, uh, parang another visual arts medium. Ganun ang tingin ko noon na mm. yung film siguro pwedeng tratuhin na uh, part ng you know, journey ko sa visual arts. Of course, later on na discover ko na iba, ibang pelikula no. But uh do galing yon yung interest sa uh, pagpe no. At siguro kasama na rin yung may hilig ako sa photography. So high school pa lang, yun na yun. Hilig sa visual arts, uh, painting, photography. Tapos gusto mong magkwento sa mga ginagawa mo. So I, I think nagsama-sama yon na-realize ko pwede kong gamitin itong isang medium pa na na-introduce na sa akin nung nasa UP na ako. Maganda yung sinasabi mo eh. Kasi from single frame, gusto mong mag story, ah tapos yung shift to to uh you know series of frames mm -hmm. how was that yung yung technicality noon or yung uh, how are you using it how did you change into that uh yung ang na, napansin ko kasi ng galing ako sa painting tapos nag-explore mm -hmm. na rin ng mixed media ganyan sa visual arts kaya pagdating sa film, parang tinrato ko yung medium na yon. So, dinodrawingan mo pati yung mga oh, frames na parang, alala ko yun eh. Parang mas physical oh, ang tingin ko doon sa, sa, do sa medium oh. na yon, film format. Mm -hmm. Kaya nung tinatry kong mag-shoot ng narrative, basically may kwento, at the same time, may physical experimentation eh. so Parang may scratching, scratching. Sinasadya pa ko yung scratches, oh, pinintahan yung, ko yung yes. yung film itself. Diretso, ano, di ba? No? But at the same time, may, may kwento akong ginawa. No is... so na discover ko na, na ah, may ganun pala may film language pala. Yeah, iba yeah. pala, iba pala ang language ng film, no? Oh. And syempre ang kaibahan niya nga sa painting, sabi ko, na, sa isang frame uh, at at hindi siya temporal. Ibig sabihin, hindi siya nag -realize sa time, eh. uh. 'di diba? ang, ang ang painting pwedeng titigan ng tao na gano'ng katagal nila gusto. Yung uh -huh. film Uh, ginagamit mo yung time shot para oh, meron dulo. Gagamitin mo yung oh. time. Eh. So yun yung kaibahan niya. Yun yung na-realize ko rin na mahirap doon sa medium na yun. Na ang lawak pala ng pelikula, no? I remember uh, saying your medium was super 8 at that time, right? Tapos ginawa mo yung ang Magpakailanman. man. that was that's already uh Palaging ah, kailangan mapanood mo yun. 40 oh, Na ago. Kahit ako oh. nagugulat na 40 years ago na pala. Yeah, <laughs> 1983, no? Mm -hmm. So, ang ang importante sa akin doon, ano eh, sa akin talaga yun ang first film ko. Ibig sabihin, I, I never consider it as a exercise or a, a oh. workshop film. Mm -hmm. Para sa akin, it was legitimate. Yeah, na major si uh, film, mm. na mm. contribution sa cinema, parang gano'n na, mm. no? kahit napakaliit niyang pelikula. Kaya parang tinitingnan ko yun na simula ako talaga as a filmmaker, kaya nga nag-google -nag 40 years na pala. It's been a <laughs> so, long time. And then when you were working on this, di ba, ano eh, 16mm, kasama rin 8mm, Super 8, yes, di ba no. yan yun ano, nung, Super 8 nung kasi, araw eh? Oh. Uh, sinasabi nga sa students ngayon, kasi syempre digital sila. Well, Naisip Super 8 yung na? digital namin ba diba? yun, yun ang Pare. cheapest format. Yun ang pinaka-accessible. Mm -hmm. no? Lalo na for, let's say, a student na nagsisimula pa lang. So, uh, yun ang significance ng medium yun. But at the same time, tinrato namin siya ng, ng seryoso. Ibig yes. sabihin, uh, sabi nga ng mentor ko na si Nick Diocampo, Uh, yun nga eh, legitimate cinema na yung ginagawa. There was a, there was a mm -hmm. movement coming about nung 80s na yun yeah. from these uh, young filmmakers na naglalaro sa Super 8. No? Sunod-sunod ang paggawa mo niyan eh, after that. Mm -hmm. Pero kasi napunta ka rin sa Germany. nag aral ka doon. Mm -hmm. tell, tell us, kasi kinakakuha ka ng scholarship and you went there. And then, tell us what happened there. Was there a change in the way you were looking at your work? Pero bago natin ituloy yan, yung kwentuhan na yan, Raymond, mga kaibigan, magbabalik ang Sini Pinoy. Nagbabalik ang sinipinoy at ang kasama po natin ngayong ay si Raymond Red. Raymond, balikan natin yung kwentuhan dyan. Alam ko may dagdag ka pa dyan eh. Sige, no, go ahead. Yun na nga, Oo. puro short films yung ginawa Correct. ko ng 80s. Mm -hmm. uh, Noong time na yun, nagtuturo na rin ako eh. Nasa Mowell, Mowell Fund, Fund Film Institute, mm -hmm. no? which is one institution na kasabayan din ng UP uh, Film Center noon na Mm. na somehow ano eh, na po promote yung independent filmmaking no kasi mga young filmmakers mo punta diyan so yun immersed talaga ako doon pero nag nagka chance ako magka take a break kasi nakakuha ako ng grant uh, it's a Berlin artist in residence grant no yun, Oo. so tumira ako sa Berlin ng 1990 And kasabay nung pag-tira uh, ko doon as an artist in residence, nakakuha ko ng grant from the second German channel, ZDF. Oh, uh, grant yes. to produce a full small, full-length, full length low budget film. At yun oh. na nga yung naging bayani. No? Mm. So, pag-uwi pag, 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 pag ko sa Philippines, ano so yan, 91 ginawa 90, ko. 92? At that time? Oh, 91 ko siya ginawa nung pag-uwi ko. Oh. Tapos, na 92 namin na namin na-release. Mm. So. Is that the reason why you shifted or you really wanted to to really experience the full length uh, longer films parang syempre curiosity yan ng i think any filmmaker mm -hmm. but um unlike in ine emphasize yung early short films ko para sa akin were not necessarily exercises nga sa akin seryosong mga pelikula yon mm -hmm. but dumating ako sa point na gusto ko rin i-try ang full length na form no mm -hmm. so mas longer form siya so so naisip ko yung bayani and uh, and there was something that you wanted to say also about uh, Filipino identity eks de ba yun yung ano importante and particularly your exploration of uh hmm. ide self as well or uh, o parang, and pinoy parang parang naging natural na na exploration yon kasi nakatira ako sa Berlin para, para nalayo ako ng ganong katagal. First time ko naka-experience ng mm. ganong katagal. Ano? Na, kasi How long did you stay there? Ka, It's one. a grant for... Almost a year. Oh, almost the whole of 1990 ano pa, nandun ako. Kasi resident ka doon, no? artist. So, oh. siyempre, sa pag-stay ko doon, napag-isip-isip ako about my identity, di ba? Kasi uh, alienated ako doon eh. No, Nag-aaral, na-try ko, trying hard to learn German din, ang hirap. So, ano yun eh, nag naging ganun yung pakiramdam mo na gusto mo i-explore yung identity mo. Tapos, syempre, you're looking back and thinking about the Philippines, mga ka, you know, ang buhay dito noon. So, uh, nakakatuwa na doon pa ako nag-research na, na may kaibigan akong German journalist na may Filipina wife siya. So, Mara ang laki ng interest niya sa Philippines at marami siyang libro, Histo uh, history books and what whatnot. Ano, ang dami niya ng Oo. Filipino books. Kaya kahit nasa Berlin ako, nakapag-research ako. Uh, Bakit importante maging Filipino para sa iyo? Kasi nga, uh, siyempre bukod doon sa fact na literal na dito ako pinanganak, nandito rooted ang pamilya ko, ang realities ko, mm. no? nag, -nag ako dito. So, so 18 years old ako, gumagawa na ako ng short films. Parang antihin ko, napaka, ano na nung maturity ko sa pag-iisip about, ano, magiging Pilipino, di ba? Mm -hmm. Pero ang daming questions, eh. Dinadaanan natin lahat yun, eh. So, kinestyon kay identity. Kaya, kaya yung tema ng bayani, was more it was not so much about the uh, you know Spanish colonization and yung effect sa atin but hindi maiwasan yun nandoon yung yun but ang ang punot dulo ng Must kwento type of eh, kine question ko yung ano ba tayo at anong ginawa natin sa sa most critical times ng points ng history natin kaya kaya ano eh kaya yun ang napili kong subject Napaka bigat ah ko at napaka ambitious sa para sa napakaliit na budget but ano eh naramdaman kong gusto kong gawin talaga eh gusto kong i-question 'yon so uh, you know against all odds and lead lang naman ng nung grant piniliit ko nadala kung ano mo ba Fuller? 'yung ano 'yung <clears throat> 'yung mga experimental uh, ano doon sa full length you had some matting and na a lot of shadows also and, you know, pa rin eh uh, oh. kasi nga ikaw pa rin yun. oh, yeah. oo, oh. cinematographer hmm. din kasi ako i mean ganun ako pumasok sa filmmaking ba? Diba? sabi nga parang painter so when i shoot my films ang feeling ko nagpipinta pa rin ako so it's it's highly Nagaling. visual oh. kaya kitang-kita yung sa bayani na the narrative is told mostly talaga visually no even though may may narration siya no? so yun ganon ng naging pakiramdam ko nung parang nagpipinta ako ng uh, ito mga heroes mga mm -hmm. icons no? the the way we we know them in in pop uh, right, items like right. si uh Rizal sa coin at, at nakikita natin sa mga you know mga elementary books natin at so on so ganun oh, tapos lang yung, yung next film mo rin, the historical film niya in 1993 Pinalabas ito sa commercial theaters at uh, may awards, sa film festival. And, uh, you know, this decision of going uh, uh, another hero to talk about another hero in your film. Saan ang galing? Yun? Yeah, um, hindi siya conscious decision at that time kasi... Mm -hmm. Uh, in fact um, i mean kunang bigatan ako sa bayani and then there was a lot of uh, criticism din sa film no medyo mixed ang reactions din no? mm. uh, kasi nga i was presenting history in a very unusual way may, may pagka konting surreal and impressionistic eh, yung pagka present ko ng history no so may fact siya but uh, nilaro eh. so may, may mga negative reaction doon no So I wasn't really ready na itutuloy yung ano, kasi I I, I don't believe naman na parang e, uh, expert ako sa history and so on. Kaya lang yun yung naging feeling ko sa bayani. Kaya lang uh, naglead to Sakay because Sakai, oh. you know ako ng um, uh, grupo ng independent producers na na napanood nila yung Bayani and uh, linked sila with Julio Diaz who was my lead actor sa Bayani. Mm -mm. Kaya along with Julio and uh, those uh, uh, producers, niyo, no mm -hmm. independent producers sila, pinropose nila sa akin na uh, what if gumawa ka ng isa pang historical film. So sa kanila actually galing yung germ of the idea. In fact, even the subject matter of Makario Sakay. Oh. But wala pa silang script, wala pa silang konsepto, ano, kaya lang napili nila kasi they they felt napaka-significant na historical figure ni Sakay at uh he he had been for decades unfairly oh branded uh, judged uh, say, and branded and yeah. and, and, and unrecognized so it, no it was actually revisiting Sakai it, in another lens di ba? yes so, yes, so yung, yung, ano, i mean na, nabasa ko lang kakaunti nung high school na alala ko yun at syempre the, one of the most eh, mga oh <laughs> so the <that's> most striking <laughs> thing is uh long hair si sakay nakita uh -huh. mo yung Litrato niya no para sila mga hippie na so oh, oh. ganoon lang so, so, kababaw nung umpisa eh but oh. yun ni, pumasok with, ako at ni-research ko rin. with no? all so, this and dami more rin, oh the highest recognition yung Pamdor i uh, not sa kan no Pamdor and uh, it is uh, tungkol sa isang photographer anino parang medyo Tama. ikaw Tama. na ano pero This is very important kasi it was also a statement about the medium and about being Tama. Filipino, about the system and, uh, uh, you know, what we are now. It's a realist film pero uh, kind of symbolic as well. Can you tell us something about that? Yeah, parang yung 90s, uh, makapansin niyo nga, kakaunti ka ang films ko eh. Matagal ako gumawa, matagal ako mag-brew ng film no? Mm. May ginawa pa akong film around 97 yung Kamada which was a television feature no. Mm. Uh, medyo exploratory din yon but after that gusto kong gumawa ng isang mahabang pelikula na historical na matagal ko nang dinidevelop develop actually makapili. So World War II sana ah, yung susunod ko oh, oh. but hindi ko siya magawa. Mm because the way the way ko sinulat yon medyo ambitious talaga so pa parang na-realize yan, ko kas, malaki, e, ito malaki talaga yun. kailangan ng malaking budget na-realize ko noon oh. so since hindi ko siya magawa naisip ko ba't hindi ako bumalik sa short films Since mm -hmm. yun na naman ang pinagsimulan ko. Pero ginamit mo dyan 35 imbis the usual 16. Right. This time naisip ko, gagawa ko ng 35mm -hmm. 35 na short ah, film. so Serious. So apart from the fact na gusto ko lang gamitin din yung format, actually, it was a reaction to what was happening. Kasi nagsisimula na yung digital Mm -hmm. So-called digital revolution, ano? Mm -hmm. nung late 90s, marami ng young filmmaker, they were using yung digital, uh, yung early digital cameras. Hindi pa nga HD noon. Hindi pa. But oh. uh, may mini-DV na, so digital na yung yung recording ng mga cameras. At marami ng gumagawa, Kah kahit sila, Love Diaz were exploring it in... Yes. in uh, That early, di ba? Oo, yung ganung format. Even my brother... John no John Red oh. he was doing the, one of the first full length uh, digital features, sila Kevin De la Cruz at marami pang ibang filmmaker mm -hmm. So parang sa akin significant yung nangyayari Naisip ko, gagawa ako ng film na reaction to it na, not uh, against it but was a, an honest reaction na parang siguro ang future uh, mawawala ang film format yung celluloid eventually because digital may take over. So, napre-predict na, na eh. I, I mean, I'm not saying ako yung, <laughs> ano, to, pinag-uusapan na yon talaga ng time. But film was still the main, main ano, no, format. Napapansin ko sa lahat ng pelikula mo, nag, you do also a statement about the medium, et cetera. Ganun din, yung sumulod mo, yung camera obscura. Di ba? Mm -hmm. Yung silent films, uh, medyo binalikan mo ang history. At sa pelikula lang ito, yung, ito nga yung sinasabi natin na inspiration mo sa paggamit ng the idea of the dark room lahat yun. kasi yung, yung symbolic uh, yung mga characters mo their icons and how are you treating the way parang yeah, oh parang I always the tend to the oh. to uh, approach yung several layers sa, sa film eh um, mm -hmm. mi minsan di sinasadya, eh. parang nag evolve siya that way. Yung Anino, very diba? organic diba? No, ang pagkakagawa ko noon eh. It was something emotional sa akin. Noong time na yon. Uh, hindi ko magawa yung yung uh, dream film kong makapili. Kaya Anino yung naging result eh, yung, yung wanting to make a film. So that's one big reason dil, diba. But nagkaroon siya ng layers. Yun nga, I was making a statement about the you know the the format parang si Ronnie Lazaro do sa kwento mawawala oh, diba? na yung trabaho niya malalaos Ronnie, na siya as oh, a photographer ang galing ng mga characters mo doon eh. tapos si Eddie si Garcia yung si John Arcilia, yung si John Arsilia yung parang Arcilia, yeah. mystical character no oh. na nawawala at lumilitaw so so ganoon ay eh, nagkakaroon siya ng iba-ibang layers at uh, syempre ito po sa commentary on on society then and, and and inequality and the disparity ng rich and poor the powerful and you know mga mga mm -hmm. old themes to, but uh, nire reinterpret ko ni uh, you know yes. mas mas impressionistic na naman yung yung pagpapakita niya, ano I, I I like to uh, talk about that eh. yung shift nito yung digital uh, wh where is the future of uh, Philippine alternative cinema? Hmm, uh, bigat yan, yeah, di ba? Bigat na tanong. Oh, <laughs> because, you know, it's uh, digital era, What even distribution has been affected, even your cinematography. You tell us about the camera that you're using that transformed everything. Right, right. Yun um, nga, technical person din ako kasi hilig ko talaga cinematography. So, I, I really, you know, try to keep abreast and um, self self study na eh. naging self study na yung yung new technology kasi every year may bagong camera may bagong technology may bagong uh, software and and mm -hmm. so on no? so kailangan humabol ka eh. so parang ang hirap sagutin saan nga ba pupunta no uh -huh. we we never Uh, Even the itong, language. Is it gonna change? Ano di ba? The film language, the of course. The narrative goes oh. on, in other words. Mm, na Nari-reinvent lang eh. Para sa akin, ganun eh. Um, what, what is new ba today? We, we, we can't really define ano ba talaga yung new. Ito sasabihin ng iba. Eh, napanood na namin yan before. Ah. But you reinvent it eh. Di ba? Right. So, so that's what's new. No? Hindi necessarily first time nagawa o first time napakita. Eh. But if you're able to reinvent really, it and mm, reintroduce it to re, the new audience. Um, nagiging ano, bago siya. So, oh. nagiging relevant siya pag ganun. Ano. So, yeah. yun ang challenge ng filmmakers eh. And then, kailangan ka sumabay sa na pagbabago ng technology, ng trends. No? Uh, yun nga, gusto ko sabihin, yan. Hindi naman natin na-predict ang nangyari sa pandemic. Uh, Y yung pandemic yan ang nag ano eh nag-push talaga sa tao na ma-realize uh, comfortable pala manood na lang sa bahay no so streaming no, no. Uh, panoorin din eh, ba so diba? sabi ko nga yeah. sa students oh yan uh, literal na yung word na stream kasi streaming is now the mainstream no kasi i mean what Correct. what exactly oh, does mainstream diba? mean no we use that word to refer to the movie industry and mm -hmm. official cinema but Itong mainstream, mga, main source eh. Oo, oh, ito so, mga, mga bata, kasi gusto ko rin lang. pagpayuhan mo <clears throat> ang mga bata. At, uh, pero ang ating kwentuhan, uh, magbabalik po tayo dyan. Kasama natin si Raymond Dredd sa Pagbabalik sa Sine Pinoy. <coughs> Welcome back to Sini Pinoy. At with us, our guest, Raymond Red. So Raymond, ano nga yun ang payo mo sa ating mga young filmmakers? Nabigat uh, na naman na tanong yun. Ano? Pero ang lagi ko lang nasasabi, no? nagtuturo ako ngayon, marami akong uh, young mm -hmm. students, na uh, embrace nila yung, yung technology no kasi andiyan yan eh pa, para matake advantage natin ano pero yun yung importante doon you, you you use it your purpose hindi mm -hmm. ka maging slave doon kasi yun yung lagi namang uh, problema ng ano eh ng mga bagong technology kahit noon pa eh means in, in, in a way statement mm -hmm. na ni Charlie Chaplin yan sa modern times no mm -hmm. na ganoon eh dapat magamit natin yung yung bagong technologies na to sa mas progressive at mas positive ways no so tayo magdedetermine kaya yun ang sinasabi ko sa sa young filmmakers no and when tinuturo ko itong history yung lumang ano hindi sinasabi ko hindi ko iniimpose na balik kailangan kayo bumalik doon hindi ko sinasabing kailangan ma-experience yung film but it's interesting to know kung bakit bakit nga ba film format dati? Bakit celluloid? Mm. At dun din naman galing ang mga concepts and principles na ginagamit pa rin sa digital. So, so, importante lagi yung looking back at history. But moving forward by taking advantage of what is available to them. No? Mm -hmm. Kaya, e, e, siyempre, sentimental ako. Parang, yun yung sinasabi parang natin sa Super 8. Parang naiyak na ako sa sinasabi mo, Raymond. <laughs> kasi, di ba, yung, yung <laughs> Super 8, ganun eh. Super oh. 8 was the cheapest form. Ganun ang ginawa na, namin noon. No? Nung young filmmakers pa kami. In-embrace namin yung Super 8 kasi yun lang ang ma-afford namin. Mm -hmm. No? So, parang sabi ko nga, ano yan eh, patuloy lang yung battle and you'll pick up uh, weapons in the battlefield, no? Maybe okay. even from your enemies. Parang ganun ang inaano ko din. Ang analogy ko. <laughs> <laughs> thank you. Mm. Napakahalaga yung mga sinabi mo para sa ating mga mga kapataan, young filmmakers. Diyan po, nagtatapos ang ating episode ngayong araw. Maraming maraming salamat, Raymond Red. Thank you for being with us. Uh, thank you no. at na paunlakan mo kami sa iyong pagdating dito sa amin. And again, next time at TVUP, as we bring you another Filipino film artist for a chat. So I'm Gigi Javier Alfonso. Hanggang sa muli, ito ang Sini Pinoy. <laughs>